Sana mas maraming ganitong interaction yung ating resource person at ating mga audience ay mag-interact. At sana kung mabigyan nyo rin ng chance na makover yon para ma-share din natin yung kwento na yon sa ating mga audience. Sir, thank you ha. Thank you so much po. Opo. Sir, thank you. Thank you so much. Opo. Punta tayo sa ano? Sa party. Mas malaking opisina ni Sir Lambert. Alright. Sige po, sir. Sir. Diretso na po kayo doon. Mm-hmm. Sir, salamat po talaga. Thank you, sir. Thank you. Thank you very much, sir. Regards kay... Opo. Kay Principal. Manok liyan po, sisig. Oh. Available na po ang Agribusiness merch sa Shopee. Ang link na sa description box. Ito yung production area namin dito sa Balintuela. So yung mga trucks wala ngayon dahil nasa delivery slot. Oo. So halos yung mga tao tapos na ng trabaho pag ganitong oras. Mm-hmm. Relax na sila. Tapos lahat. Na. Oo. Ang action dito yung madaling araw. Umaga. Umaga. Hamak na mas malaki nasa Batangas kaysa dito. Ito mga storage. More on dito offices. Oh, I see. Hello, Dr. Ron. Andito si Ma'am. Wala, nasa Batangas. Ah, nasa Batangas. Si Sir Buddy, Agribusiness. Hello po. Hello, ma'am. Siya po yung aming VP. Hello, sir. Siya po si... Kayo po yung bayaw. Oo. Siya yung aming GM, si Leo. Hello po. Pasok kayo, sir. Sige, sir. Si Miss Dean, siya yung aming HR. Hello. Ah, mas maganda office, mas Batangas. Tagal na nito eh. Medyo kailangan namin ng renovations dito. Oo. May pagka-Chinese ka rin. Ang Chinese, ano eh. Hindi nagpapaganda ng opisina eh. Hindi, ito kasi yung una kong pinagawa. Oo. So, kailangan pag ang iniisip ko kasi, baguhin lahat. So, existing na kasi yung building. Oo. So, may planong baguhin lahat. So, lagyan ng second floor. Totally. Pag nag-ano. Kaya dahil alam mo, lupa dito, limited lang. Oo. I think ano lang ito, mga 1,000 square meter. Ito, malaki rin. 1,000. Tsaka kasi dati, nung nag-start kami, hindi namin una, Caloocan. Mm. Tapos, nag-list kami dito sa may, dito rin sa may area na to, mga around mga 300 square meter. Mm. So, sabi ko, siguro pang matagalan ko na ito. Ba isang taon pa lang, isang agad kami. Hanap ulit ako ng ano. So, pero matagal na kami dito. Mga, siguro mga 10 years na. 10 years. So, ako, lagi naman ako sa, nasa Batangas palagi, sa farm. So, dito lang. Halos doon ka sa Batangas na meter? Halos. Pupunta lang ako dito pag may meeting kami. So, dito, production. May production kami dyan, then may production din sa Batangas. Mm-hmm. So, kaya lang, dito yung pinakamarami kumpara sa south. Mm-hmm. Pero mas maluwag doon, mas malaki. Mas malaki yan. May branch ka pala sa ano eh, yung corner ng Tandang Sora, Mindanao? Meron. Uh-huh. Matagal na company yun. Company-owned ba yan? Company-owned. Oh. Actually, isa yan sa mga hindi nahagip bestseller. Hindi nahagip ng tunnel. Oo. Buti na lang ano. Oo, kaya... Pero almost? Almost, oo. Kaya swerte yung lugar na yan kasi magiging ano yan. Oo, babaan. Matao yung lugar na yan. Mm-hmm. Kaya yung mga staff, mga wala rin yung iba rito, nasa field na. Field na. So, lalo yung sa operations, lahat yan, field work lahat. Yung daling pag ano, in place na, ano? Mm-hmm. Alam na lahat ang gagawin. Alam na lahat. Yung kagandahan. Eh dito, operations namin dito, para lang kami naglalaro. Mm.
Kasi halos puro kakaedad lang kami dito. Kahit yung bayok. Ang chicken mo, saan ang gagaling? Bulacan. Farm talaga? Marami kami supplier. Marami kami supplier na nagsusupply sa amin. Bulacan and then integrators. Sina Magnolia. Magnolia. CP? CP. CP rin. Vitarich. Vitarich din. Vitarich. Si Vitarich, nakita ko siya sa ano? Sa Batangas. Sa yung Batangas egg producers. Bibco. Oo. Nag egg day sila eh. Andun si Vitarich, meron na rin siyang ano yung process na chicken. The chicken na ano na marinated. Oo. Saan niya minamarket 'yon? First time daw nila ilabas doon eh. Mostly ngayon yung mga ganyang malalaking mga nasa industry ng chicken. Naggagawa na sila. Oo. Na. Katulad din ng Bounty. Bounty. Sina Magnolia. Oo. Ano nangyayari? Competitor din namin sila. Sila nagsusupply, competitor din. Tapos gagawa rin sila, no? Dapat ayaw mag-ano ng sariling farm? Ayaw mo sumakit ang ulo. Masakit sa ulo, no? Ayaw masakit sa ulo. Okay na. Tama na yung baka? Tama na yung baka. doon ako masaya sa baka. Anyway, yung mga, may mga nag-visit din sa farm. Marami rin ako mga, yung mga nakapanood, yung mga nag-visit. Ah, marami rin pumunta? Oo, may mga nag-visit, tapos mga nagpatulong. Lahat yan, inatan ko lahat ng mga, ano, entertain ko lahat ng mga nakapanood ng agribusiness, ng mga nag-inquire, mga nagpaturo, lahat. Entertain ko lahat. Para naman hindi lugi sila ng panonood ng agribusiness, no? Yung ibang lahat nag-message lahat, nireply ko lahat. Nationwide din? Paano yung mga malalayo? Hindi, gusto tiyatawagan ko lang, kahit alam kong malayo, tulad ng mga inquiries namin ng franchise, kahit malayo, siyempre, yan yung pagka nag-expansion kami dyan ulit. Baka sakali. Waiting lang. Kaya ang hirap mag-expansion ngayon. Dahil siyempre may mga restriction pa rin. Pa rin, no? Oo. Ito, dito nag-umpisa lahat. Do yung isang una kong branch, Caloocan. Pero dito talaga kami medyo tumagal sa area na ito. Ng opisina. Kung umaga, may mga delivery. Pag umaga, maraming trabaho. Deliveries ng manok, may production. Eh pag ganito, tapos na lahat ang mga tao. Tapos na lahat. Oo. Alas tapos na silang lahat. Ilan lahat ng employees dito? Dito sa warehouse, kasama drivers na sa mga ano, siguro mga 50. Yun nga, pagka nag-ano kami, magdadagdag pa kami ng facilities dito kasi papagawa pa ako ng walk-in freezer ulit na malaki. No. Kasi kinukulang na kami rito. Imported na chicken? Ay, hindi, local. Local lang talaga? Local lahat. Yung liempo ang ano? Liempo. Bakit hindi pwede ang chicken? Wala namang hull at saka frozen yan eh. Nagkakaroon na ng ano, pressure burn kapag frozen na dumating. Ang chicken. Chicken. Pressure burn. So, hindi wala rin ano. Ang size din ng imported, malalaki. Malalaki. Hmm. Tsaka ano, local tayo lahat. Para fresh. Actually, gustuhin mo namin nasa pork na local. Wala namang supply. Yan. Walang supply kasi. Totoo lang ha. Mayayabang lang ang magbababoy. Mayabang lang. Ang baboy natin, ha? Sinasabi ko na noong pat. Matagal ko na sinasabi. Ako kasi magbababoy din. Oh. Sorry sa word. Pero hindi nagigising. Hindi nagigising yung ating nasa hog industry. Galit na galit kayo sa imported. Pero hindi nyo naman kaming kayang supplyan. Kaming lahat na ganito sa ganitong negosyo. Kailangan namin ng supply. Kayo walang ibigay. Walang may ibigay. Wala. Kaya sabi ko mayabang lang eh. Lagi lang isisisi sa imported. Pero wala naman supply. Pero kung magagawan sana nila ng... Yan na sinasabi ko nung pa. Kaya nga nagsasalita ako ng ganyan, gusto ko silang i-challenge. Oh. Gusto ko silang i-challenge. Kayong malalaki na nasa hog industry. Ako nasa hog industry din, may feed mills ako, may babuyan din ako. Uh-oh. Yan lang hindi namin kaya. Hindi ko kaya mag-isa. Nung pa nagsasalita na ako tungkol dyan, na magkaroon tayo ng processing. Meron tayong choice cut. Merong liempo, meron tayong jowls, lahat ng parts, may pigil, may lahat. Naka-box lahat 'yan, naka
naka blast freeze lahat. Mm. So tulad din ng ginagawa sa Europe at sa Spain, France, yeah, ganyan ang ginagawa. Naka-choice cut. Ngayon, totoo lang, kung magagawa yan natin dito sa Pilipinas, kulang na kulang lahat ng alagang baboy. Ayaw mong gawin? Ayaw mong umpisahan? Hindi kaya na mag-isa. Kahit konti lang para sa sarili mong pangangailangan? Ang isang pork belly lang, sir, sa isang baboy, dapat ang kakatayin mo around mga 130 to 150 kilos. Ang pork belly lang niya, mga 10 kilos to 12 kilos. So, requirement namin, ilang tulilada araw-araw. So, yan dati noon. Kasi naka-specific ka na belly lang, no? Oo. So, dati noon, win-workout ko na namin yan. Ako ang isang naging resource nila sa idea. Mm. Doon sa South. So, nasa process na kami. May mga tao nang nilapitan. Mm. So, ewan ko ba, bakit itong mga nakausap kong taga-gobyerno biglang umayaw? Ewan ko kung nasa ng problema. Napakasayang. Yan ang sinasabi ko noon pa, dapat napoprocess ng maganda yung baboy natin. Ang baboy natin, hanggang lamesa lang yan sa palengke. Hanggang palengke lang talaga. Yung mga meat processing, hindi naman nila nasusuplayan. Mm, meat processing. Kaya ako talaga dito, hog raisers. Dapat kasi, meat processing, restaurants. Yun lang. Hindi nila kaya, hindi no? Hindi kaya. Restaurant, yung maliliit, kaya. Yung maliliit. Eh, pero yung mga chain, food chain. Hindi kaya. Yung malalaki. Hindi kaya. Catering na malalaki, hindi rin kaya, no? Tsaka ang problema dito sa atin, sa mga ganyan, kaya hindi mo pwede rin mapahaba shelf life. Pag deliver sa amin, contaminated na yung contaminated karne. Contaminated na. Oo, walang magandang process. Totoo lang, gustong-gusto namin suportahan ng ano, local industry. Kaya lang ang problema nga, wala namang nagigising. Wala namang nagigising na gawin. Mm. Yan dati ko pang sinasabi, hindi lang naman kami nasa ganitong industry, napakarami namin. Ang laki nyo, ang dami nyo. Kaya yung baboy na yan, yung baboy sa Pilipinas, kulang na kulang yan kung masusupply ang lahat ng malalaki. So, hindi kasalanan ng ano, ng imported. Mm-hmm. Kasalanan ng local hog raisers na malalaki. Dapat dyan, may ginawang isang cooperative. Tingin ko, dapat may isang malaking cooperative. Mm-hmm. Tapos sila yung mamimili. Then, meron silang cutting facilities. Like slaughterhouse. Then, may sistema lahat. Yeah. Dati, pinakausap ko na nga sa kanila yung mga suppliers namin eh, during ASF, na tuturuan sila. Tulungan, na unahin mo nang i-out itong local. So, pumayag naman ang suppliers. Yung problema ito, mga kausap ng taga-gobyerno, sila ang umayaw. Sila ang kumalas sa plano. So, may isa tayong kaibigan na naniwala dyan. Si Rose Farm. Shout out kay paring Jun. Ona. Saan po sila? Taga San Jose. Batangas. So, oh. Isa rin sa malalaki silang farm. Mm. Naniwala siya doon sa idea. Okay. During that time na may ESF, siya ang ginawa niya lahat yan, kinatay niya bubble niya, tapos binax niya. Mm. So, kinuha din lahat ng pork belly niya. So, may potential siya? May potential. So, yan, at least noong during ESF, nakasurvive siya noon. Mm. Kaya lang, hindi niya rin naiwas, tinamaan din ang farm niya. Tinamaan din. Oo. Sayang, sana magising. Sana kung may nanonood na mga may kakayahan, gawin nyo yun. Sayang. Sayang yung opportunity, income opportunity pagdating sa industry. Mm-hmm. Malaki ang supply na requirement. Mm-hmm. So, hindi lang kasi alam. Hindi kasi pwede sa atin, nasisi lang tayo ng sisi sa importation. Kaya nga nag-i-import, kulang. Kasi kulang. Kulang. Kaya sabi ko, may iingay lang, puro lang sisi, hindi sisi. Gawan nyo ng solusyon. So, kita na kung saan ang problema. Meron na nga katulad namin nagsasalita kung ano ang kailangan. Pero kaya lang, wala ngang tumutugon. Mm. Sayang yung pagkakataon. Napakalaki ng opportunity. Naku, kulang na kulang lahat ng baboy natin. Kahit yan eh, pagsamasamahin lahat ng baboy, katayang araw-araw, kulang lahat yan. Kulang na kulang. Hindi sana ganito na hanggang ngayon eh, bagsak ang ano. Mm. Hanggang sa ngayon, bagsak ang hog raisers. Kawawa, ang mga hog raisers, sobrang taas ng feeds. Kasi mataas din ang romads. Tapos ang problema ngayon, bagsak pa rin hanggang ngayon ang presyo ng live. Sobrang kawawa na ang hog industry dito sa atin. Pero kung nagagawa yan, sinasabi ko, na choice cut yung baboy. Kahit sabi mo, storage mo, storage yan. Pagdating ng peak season, saka mo yung nilalabas. Puhunan din yon. Eh, dapat nga may malaking isang malaking cooperative na supported ng government. Oo. Lahat, pati yung facilities.
Dapat lang walang ano, walang pansariling interest. Kasi yan ang nagiging problema minsan sa... That's the keyword. Yan ang nagiging problema minsan sa mga proyekto eh. Kasi may balita nga ako, may ginawa ng AAA na slaughterhouse. Oo. Nasa Tanawan. Oo, pero hindi Tanawan. Ko alam kung ano yung nangyari doon kasi nag-ooperate yan. Mm-hmm. Hindi ko alam kung ano nangyari. I think ginagamit din nila for cattle yan, no? Lahat yata ng slaughter yan eh. Oo. Lahat ng animals eh. Sayang. Sana may isang malaking kumpanya o cooperative na gumawa noon. Pwede naman kami makipagtulungan. Mm. So, pwede naman namin kunin lahat ng mga liyempo nila. So, yung iba naman, yung mga, di ba, mga restaurant, crispy pata. Oo. Marami. Halos lahat yan kukunin. Makukuha. Kung kinakalaan, magkaroon kami ng crispy ulo. Kung maraming ulo, di magtatayo kami ng... Lalagay din kami sa outlet namin ng crispy ulo para lang supportan lahat yan. Oh, well, pwedeng ano, dagdag sa sisig. Pwede. Materyales sa sisig. Pwede kaming ano, sumuporta pa rin sumuporta. Basta lang ano, mabuhay yung ano, hog industry. Sayang. Tuloy, ang datos ngayon nag-aalaga ng baboy, malaki na nawala. Backyard, which is dati, pinakamalaki ang backyard kumpara sa dati, farm. Dati, 60 ba? Mas malaki dati ang backyard 70%? Kumpara sa farm. Oo, ngayon, halos wala ng backyard. Wala ng backyard. Puro ano na, malalaking farms. Commercial na lahat, commercial farms. Commercial farms. So, marami, mga paiwi-iwi. Yung paiwi, paalaga. Oo. Pero may-ari noon eh, malalaki rin. Yung mga commercial farms pa rin. Yung pa rin. Sayang, nawala na yung backyard. Malaking, ano, isa sa mga livelihood na pinagkukunan. Actually, nung mga bata kami, hindi kami nawawala kahit pa isa-isang inahin ng baboy. Uh-huh. So, yun na nakakatulong sa pang-araw-araw. So, ngayon, wala nang gano'n. Sayang. Namatay na ang hog industry. Marami na sumusuko. Actually, ako, taas na rin ng dalawang paa at kamay ko eh. Pati paa kasama na sa pati ikaw? Na. Pati ikaw, sumuko na. Sumuko na. Lulugihin ka lang ng ano. Kulugihin ka, hindi naman daan libo, million-million yung kulugihin. Oo nga, di ba? Na-mention mo ilang million yung nalugi mo sa hag? 40? Kung yan sama pati building, mukhang may 100. 100 million? Yeah. Sakit nun! Kaya nakakainit ng ulong isipin na ganyan ka, ano, yun nangyari sa atin sa ASF. Yung during time na bagsak yung presyo. Kasi kami, nasa piglet production kami. Mm-hmm. Kaya wala naman kami sa patining. So, lahat kami piglets, lahat inahin. Kaya mabigat pagka nasa breeding. Laki ng facilities na kailangan. Mm-hmm. Na ano lahat eh. Unlike sa patining, so meron ka lang group pen. Eh kami, lahat kompleto facilities kapag ka nasa breeding ka. Meron kang farrowing, nursery. Mm-hmm. So, meron kang gestation building. So, napakataas pati ng biosecurity. Si Atlas, ang ganda ng farm niya. Oo. Okay. Sa Florida. Kay Sir Charlie. Oh, Shen. Ganda ng farm niya. Nabasok ko yun. Napakabait niya. Pwede kong kumain sa loob, sa dinis. Oo. Napakaraming farm niya no, ni Sir Charles. Actually, alam ko, may pinapagawa siya sa ano eh. Nagkausap kami one time, may pinapagawa siya sa Pangasinan. Oh? Hmm? Wow. 2,500. Sow level capacity, I think, yung pinag-usapan namin, nag-uusap kami. Ayan. Eh, kanya tong, ano, kanya tong atlas nandito sa may Bukawi. Mm-hmm. Eh, yung nakakalungkot na kwento ng pagbababoy. Yan sinasabi ko, yan lang ang nakikita ko solusyon. Mm-hmm. Para makater lahat. Kasi sa baka, may ganun eh, di ba? May prime cuts eh, yes, di ba? Oo. Nagagawa eh. Nagagawa. So actually, mataas din ang demand ng ano natin eh, ng mga itong mga prime cuts ng baka. So lahat naman ini-import natin din eh. Import din. Import pa rin eh. So yun nga lang, ang problema, sinubukan din namin mag-alagaan yan, yung mga Wagyu. Mm. Eh pag binili sa amin, presyong ano din eh, presyong pangkatay na Brahman. Yun lang eh. Kung ang ordinary baka, ganun ang presyo, ganun lang din nila kinukuha. Kaya paano pa kami mag-aalaga na ng ganyan? Wala rin kasing ano, wala rin kasing ang, kung meron ding buying station na chino-choice cut din, di sana sarap mag-alaga. Mm-hmm. Sarap mag-alaga ng ganyang mga high-end na baka. Sayang. Yan lang siguro para ma-address lang din ang ano,
si siguro yung susunod na NDA secretary, baka sakali. Baka naman. Meron na ba? Mali mo kung meron. Parang puro chismis lang eh. Baka naman. Pagtutukan nyo ng pansin yung ganyang mga ano, sa industry at saka sa cattle. Mm-hmm. Sayang, sayang. Kung ang harap lang din natin ay food security, eto na yan. I-storage natin ang ano, ang mga ilang ang storage ba niya? Let's say sabi ni mention mo yung life. Oh, na mention mo yung pwede na lang ipunin, 'di ba? Mm. Ilang months 'yon? Isang taon. Oh, 1 year ang nakalagay na shelf life ng ano, ng basta blast freeze. Blast freeze. Oh, 1 year. So, 'di ba? Pwede mong ipunin ng ipunin 'yan. Lalo kung time na tambakan ang baboy. Mm. Pwede mong stock ng stock 'yan. Saka hindi ma-stock. Actually, hindi ma-stock. Magpaparating pa ba ng imported kung ano 'yan? Sa dami, no, ng need ng... Actually, ang imported, mas marami kaysa local. Sa laki ng demand ng imported. Mm-hmm. So, mas mahal. Mas mahal pa nga imported kumpara sa local. Yan, ang no choice. Dati noon... Ikaw mismo nagpaparating ng imported mo o may kumukuha lang sa nagpaparating? So, meron tayong mga broker na nagpapasigaso. Mm-hmm. Pero sarili mong parating yan? Yes, sir. Yaman? Meron din naman tayo kinukuha sa ibang supplier. Kumukuha rin sa iba? Kinukulang pa rin? Hindi naman. Para lang balance eh. Para balance eh. Yan, dapat lang. Sana maisipan yan. Sana may makapanood. Mm. So, pasensya kayo na doon sa term ko na ano, hindi yun ano, china-challenge ko lang naman. It's nasa industry. It's a constructive ano way. Hindi ano. Yeah, challenge ko lang sana kung mapapanood nyo itong vlog ni Sir Buddy. Pagtuunan natin ng pansin ang hog raisers and cattle beef. Yeah. So, napakalaki pa ng market ng ating baboy. Oo. Ng ating choice cut. Oo. Diba? Lalo yung baka, ganun din. So, mm-hmm. kami, sa industry kasi ng baka, kami, nasa baka rin kami. Mm-hmm. Sa industry ng baka, mga gusto naming mag-alaga ng mga high-end, Wagyu, itong Angus, etc. Yan yung mga prime cuts na mahal sana. Kaya lang, gusto nyo maraming mag-alaga, ang katawan ng ano ng mga ganyan, maliliit kumpara sa mga Brahman. So, talo naman kami kung yung nangaalagaan namin, tapos bibili lang namin ng same price. So sana kung marami naman tayo dito mga kaibigan sa industry na nag-aalaga na rin yan. So umaasa na balang araw mapapansin. Pero sana kung yan ay napansin na at meron tayo na choice cut natin na gano'n, then tayo mismo mag-supply sa local restaurants natin, sa mga hotels, di ba? Sayang kaysa mapunta sa iba. Malaki sana ang potential pa ng baka at ng baboy. Ang chicken mas stable. Ang chicken meat. Yes, napakarami kasi ng ano, napakalaki kasi ng industry ng manok. Mas malaki. So ang dami, kaya nga dati noon, kaya kung may mga nakakausap, like kung kinukonvince, mag-alaga kayo ng manok. Mag-contract growing kayo, at least makatulong sa amin para makabababa ng presyo. Pero pagka December, tumataas ang demand, so tumataas din ang presyo. Mataas pero bumabalik din kagad. Manok. Hindi ka pwedeng, September, mag-ano ka na, mag-stack ka na. Eh, storage kukulangin. Storage naman. Storage naman. So, yung mga suppliers naman natin, ano, lahat naman eh, nakasuporta yung pagka-peak season. So, nangyayari, didiscarga lang, karga naman ulit sa, parang bibilangin lang, karga ulit sa truck. Karga lang nangyayari. Sayang. Sana balang araw. Yan din yung pangarap namin. Na yung magka-lumaki lalo ang industry ng baboy, lalo din sa baka. Kasi kami sa baka, especially kami sa baka, hindi kami napapansin. Hey, yan, itong kagaya ng sinasabi ni Sir Lambert, ito yung mga information na importante. Kasi coming from the industry player, hindi yung boka-boka lang. Oh. Ito yung totoong problema na alam yung totoong problema at alam din yung solution. Alam namin. Ako, para sa akin, yun ang solusyon na. Yun ang solusyon. So, tapos na tayo sa ganitong sistema eh. Alam na natin yung ganitong sistema na puro lang tayo katay, diretso sa howler. Ngayon, ang nangyayari ngayon, ang baboy ngayon ha, hindi na ang kausap yung buyer. Ang kausap na ngayon ang may-ari ng farm, hindi na yung buyer. Ang kausap na yun, ahente, papunta sa buyer. So, may middleman na ngayon. May middleman. Oo.
So ngayon, ganoon na ngayon ang nangyayari. Hindi tulad dati, buyer at howler lang ang howler and farm owner lang ang mag-uusap. Ngayon, meron ng ahente lahat. Dumadaan na lahat ngayon sa ahente. Dahil? Ewan ko. Ba't nagkaroon na ahente? Kasi siguro, kasi minsan... Or na, si howler, nahihirapan siya maganap. Kaya si ahente na. Hindi, marami pa rin, ano, maraming baboy. Ngayon, ang nakikita ko dyan, pagka kasi si farm owner at si howler ang nag-uusap, so kayo ito, pagka nag-demand ng presyo rito, siyempre, nagkakahiyaan, matagal na silang nagbibilihan sa okay. Your customer. So, hindi makahiya. Oh. Hindi makatanggi. Tanggi. Kaya kapag ka si ahente, madaling tumanggi si ahente. Oh, hindi, kung ganito lang ang kuha namin, eh, di ba? So, sinong panalo doon? Si howler, si farmer? May security si howler. Si howler. Lalo ngayon. Mas taba. Victim si ano si farmer. Ganun nangyayari. Lalo sa backyard, kuwawa. Kung magkano lang idikta ni ahente, nalo kinukuha. Yung backyard, lalo yung backyard. Kung magkano lang idikta ni ahente, sa'yo at siya gusto mo, marami pang kukunin. Mm-mm. Hindi lang ikaw. Yan ang problema. Kaya nga sana, napakaganda kung napaprocess yung ating mga baboy. Mm-mm. Kulang na kulang pala yan. Kulang na kulang. Dahil yung, imagine mo, ang kinakatay lang natin ay eh, panlamesa lang, pangpalengke lang, pangkarinderiya. Mm-hmm. Paano pa yung ibang malalaki? Kami, kubos na yung yabang namin sa baboy. yung baka, ang need natin sa beef ay wala pang 2% ang napiproduce natin. Tama. So the 98% is imported. Imported. Okay. Live and frozen. Live and frozen. Mm. Sa pork, 100% na. Hindi naman. Hindi pa naman. Mga siguro 99%. Siguro 80%. 80%. Kulang. Okay. 80% kulang. Malamang. Sa nakikita ko, ha. Ilan doon ang imported? Wala akong saktong data. Rough estimate lang. Ilang percent doon ang... Kasi imagine mo, pangpalengke lang eh. Pangpalengke lang palengke. Ang talagang baboy natin eh. Wala namang ibang narating. Hanggang palengke lang, hanggang karinderiya lang. So, yeah, I heard catering na sikat na malaki. Talagang imported din. Yeah. Kasi ang reason, hindi reliable. Kailan darating ang supply? Tama. Then darating man sa amin, contaminated. So, nagkakaroon ng salmonella na. So, alam mo naman dito sa atin, ang mga slaughterhouse. Dadami. Yeah, sila ang galing. Oh. So, kahit sabi mo minsan, AAA. Pero yung magtatrabaho, hindi naman AAA. Diba? Yung nagiging problema. Mm-hmm. So, sana lang magawa ng paraan. Mm-hmm. So, nagsasalita lang ako yan, wala na ako sa industry ng baboy, ha? Pero yun lang dati po ang sinasabi ko. Mm-hmm. Sana yung andap-andap na industriya ng baboy, sana ay mabuhay ulit. Mm-hmm. So yun yung po pwede na lahat, malalaki lang natin. Nandun ko pa rin sa industry as a industrial buyer, buyer. Ng pork. Pero willing ako bumalik ulit pagka maganda na yung, no? Pagka maganda na yung takbo. Pero sa panahon yan, talagang ano ka. Pero sana sir, maano yung... kung mag-aalaga, kung babalik ka, yung mag-aalaga ka ng para sa consumption mo, hindi na yung ibebenta. Hindi rin kaya, hindi kaya. Sir, daddy, dahil ako nasa pork belly lang sa amin. Eh. Belly lang kasi. Belly lang ako eh. Unless mag-invento ka na ibang mga paninda ulit. Magtayo ng meat shop siguro. Meat shop. Or meat processing. Yeah, meat shop siguro. At least kaya lang. Imagine mo, requirement, ilan lang kilo. So, kung magkatay ka ng 140 kilos na baboy, so, meron kang... Baka hindi pa maubos yun sa isang meat shop. Magkano lang reseko no? Mga 15%. So, malaki. Mas malaki ang sobra kaysa kailangan ko. Napasarap ako ng kwento pagkausapang baboy kasi dyan tayo may mga hinaing noon pa. Na, ewan ko ba? Bakit alam naman ko kung anong gagawin? Wala man lang sumusuporta. Ganon din sa cattle. Sa cattle beef. Hindi pa huli ang lahat. Tulungan nyo kami. At hindi biro-biro ang investment sa cattle. Tama. Hindi biro-biro. Tsaka hindi kami napapansin, lalo sa cattle beef, hindi kami napapansin ng industriya. Ang lalaki nyo? Hindi kayo napapansin? Wala ngang program. Wala ngang program ang gobyerno natin sa baka.
Meron sa... Hindi, mas advance pa kayo kasing mga private sector meron, kaysa sa mga agencies. May program na, yun lang sa dairy, pero sa cattle beef, wala. Wala. Ang ginagawa lang, dispersal, pero transfer ng stock. Hindi dagdag stock. So, mga municipalities may dispersal, pero kinuha sa Masbate, kinuha ko saan-saan. So, yun lang, transfer mo lang. Hindi tayo nagdagdag. So, dapat magdagdag, mag-import. So, meron tayo ding mga, tawag dito, stock farm, ang ating gobyerno. Pero, meron na magsalita. Papayat. Nabaka. Yan na nga eh, mas magagaling nga kayo nasa private sector eh. Dapat eh, makuha nila lahat ang survey niyan kung sino ang dapat supportan. Sayang. Eh kami, iniisip namin ang food security, pero kami ang nagugulpe. Malaki ang expenses sa baka. Buti na lang may land best. Doon lang kinukuha. Sana balang araw magkaroon tayo ng ganyan. Choice cut. Tsaka ano, pagka ganyan matutulungan din sila. Yung choice cut ng nasa grocery, saan nanggagaling yon? Imported. Imported na yun lahat? Even halimbawa? Hindi ko alam si pero... Ititoot naman na. Toot! Pero meron, pati siya, imported? Pero marami tayong... Maaaring ano, dito kinatay, pero imported yung baka. Dumating dito lang live, pero sila ang kakatay. Ah, okay. Sige, yeah. Sige. Kasi meron tayong mga nagpaparating na kakilala. Na live ba? Hindi ko na lang pangalanan, dalawang malaki yan na nagpaparating from Australia. So yan, isang... Pero ito yung ano, i-fattening nila ng 3 months for before katayan. For slaughter na. Diretso na. Pagdating slaughter na. Araw-araw, kumakatay sila ng 50 heads. So kung magparating naman yan, isang barko. Kasama niyo sa organization niya, sa grupo niya? Hindi. Hindi? Hindi. Dalawa yung malalaki. So ganun kalaki ang ano na. So maaaring yung mga choice cut na nabibili natin yan, live dumating. Okay. Pero may dumarating ng live, may dumarating ng nakabox, siyempre. Yan na sayang, nakikinabang eh, ibang bansa, salip tayo. Diba? Naging consumer na lang tayo, ganun no? Nga, lahat. Imported na tayo. Bakit? Hindi lang... May na-guess ako na Chinese na ano, may joke siya. Meron naman daw tayong ini-export. Tao. Bagyo. Nabubuo sa Pilipinas, itatapon sa Taiwan. Ang katotohanan, malungkot na katotohanan, lahat na ini-import natin, walang hindi. Hindi po pwedeng sabihin, sisihin nyo, hindi naman po pwedeng. Dati na sinisisi lang eh, ang mga importer ng baboy, ngayon hindi lang baboy ini-import. Sibuyas, carrots, lahat. Bawang, wala lang hindi ini-import. Imported ng lahat. Wala, bubuhay na tayo sa import. Wala, yan kulang eh, kulang sa supply eh. Kaya dapat, nga, ang livestock industry, tulungan. Matulungan. Wala, mga tao naghahanap ng ibang, ano, ng ibang option. Talagang, yung iba talagang mga galing sa baboy, talagang lumilipat sa baka. Which is, napakaganda naman sa baka. Kaya nga lang, ang kailangan pa rin namin, eh, suporta. Kung meron nga lang sana, kasi ang problema rin, si backyard kasi, kung magkana rin itawad, presyo, binibigay na rin. So, kaya, hindi tulad na sa baboy, meron tayong tawag dyan, presyong, ano, prevailing price. Eh, ang baka, kung magkano na lang ang itawad, kung magkano ang ikuha. So, wala na sinusunod. Multuhan. Kami, timbangan kami sa farm pagka nagbenta. Malaki, malaki pa yung opportunity para sa baka. Nauwi tayo sa problema. Nauwi tayo sa problema. Usapang problema. Edit mo na lang. Sabi mo kayo ng mga ano, medyo mga word na ginamit ko. Bibip na lang. Baka magalit na magbababoy.
ganun talaga eh. Pero minsan dapat may madinig din silang ano, may marinig din na isang kwento pa para baka sakali wake up call. Mm-mm. Sayang. Mm-mm. Ang dali lang sir buddy. Kung sabihin mo isang cooperative. Lahat tayong may-ari ng farm. Lahat tayo ha, may-ari ng farm, may babuyan. Tayo lahat ang member ng cooperative. Tapos meron tayong slaughterhouse, AAA slaughterhouse. Tapos meron tayong cutting facilities. So ngayon, lahat na ipapasok natin ng baboy natin diyan. Oh, tapos 'yan ang stock natin diyan. So ang pera natin naka-stock diyan. Then meron kayong sales force na siya magbebenta. Yeah. Diba? Nagpe-presyohan ng maganda. Sana. Kasi kung yan, sabihin mo, may isang buying state, may isang tao lang maglalabas, napakalaking pera niyan. Pero siguro yung cooperative. Kaya yan. Well, soon siguro, soon. Sana. So, malapit ka lang dito, di ba? Mm-hmm. Meron na tayo? Sige. Ba't hindi, ano, sisig? Ba't hindi lambes sisig? Hindi ka rin ng Batangas eh. Oo, meron pa akong ano, meron akong meeting ng ano, may meeting ako noon ng 6 o'clock. Aabot ka? Ha? Aabot ka? Oh, sila ba na maghihintay eh, sila nag-appointment sa akin eh. Sino yung ka-meeting mo? Mga kaibigan ko rin, meron na kami pag-uusapan. Business pa rin? Hindi, about sa politics. Ah, bakit? Mag-run ka? Hindi. Susuporta ka? Susuporta lang. Susuporta lang. Minsan, nahingin ng advice. Pero ba, kain tayo? Okay na yan? Andun si Bogs, di ba? Nung ano, kita-kita kayo? Ah, andun. Nag-interview mo si Bogs? Matagal na. Nag-acquire sila ng 30 hectares na ano, expansion niya. Talaga? Para sa? Cattle. Balungol. Eh, hindi niya na-expect na ganun karaming project ibibigay ko sa kanila. Ano yan, bali akong sponsor pero pinadaan ko lang sa club, sa club. Lions Club. Paano bang maging member ng Lions Club? Pag mayayaman lang yata, yan eh. Willing ka lang, ano? Willing ka lang, open-minded ka lang. willing tumulong. Mm. Ayan, more on sa project. Kami dito sa Valenzuela, yung grupo namin, okay yung grupo namin. Marami tayo siya, ano, club, lalo kong Quezon City. Marami Quezon tayo. City. Isang distrito lang tayo. Ano lang siya, ang ganito, ang Lions Club, kailangan meron kang, ano, talaga, ito ay may pusong volunteerism. Mm. Yeah. Open ka sa yes, pagtulong. And then, meron kaming annual dues na bawat club, meron annual dues. Magkano yan? Kami, mura lang kami, 5,000 lang. Per year? Per year. Then, sa pag kami induction, may additional na 2,000. So, 7,000. Then, pag may project, chipping kami. Oh, magpo-post ng project. Oh, may magpo-post siya 1,000, 2,000, 5,000, 10,000. Ganun. Maganda, maganda siya. Nakakatuwa. Kasi ako, wala mo akong hilig sa politics. Pero dito ako naman, dito naman yung way ko ng pagtulong. Mm-hmm. Actually, meron pa akong mga incoming projects sa, ano namin, sa club. Mm-hmm. Sa Batangas ko naman dadalhin yung project. Kami sa ibahan kami, 26 barangay. So, lahat ng barangay bibigyan ko ng glucometer. Yung ating pag-test natin ng sugar. Glucometer, di ba? Street and needle. So, lahat yung 26 barangay bibigyan ko. Bibigyan mo? Health center. Kasi hindi naman lahat kayang ano, magpa-blood camp palagi. So, yung gusto kong ibigay. Okay? Okay, sir. Ang dami nyo naman, ang dami nyo isa, nasa-sanapas ako. Nung nasa new business ako, dami nyo pa-facility sa akin. Napanood ka. Tapos nandito ako sa, minsan kumakain ako sa gas station. Oo. Napanood ka. Tapos, tapos na ako,
Nagpa-picture. Ay, ilan nag-picture naman kami, sir? Picture naman tayo, sir, dito sa office mo. Ah, may shortcut. Tawag mo naman sa sakyan. Sabi nga siya, marapan nakatago dito. Mga, sa mga managers na. Ito lang mo sa amin ito naman dito. Ito, supplier ko si Mama Sintas. Oh! Mama Sintas yan. Sige sir, thank you. Apa, ingat din kayo. Available na po ang Agribusiness merch sa Shopee. Ang link nasa description box. Agribusiness, how it works. Instruct, inspire, succeed.